komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:05. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga ganaban sa aton sining mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, oy, petsa 12 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta naman kamo mga suki namon nga matag palamati sa kaanginan nga nagasunod na every morning sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Sa mga nagaupod bala, mga nagasunod, nagamonitor, hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Aksyon Hotline. Kumusta nga aton sini pagbugtaw karon nga aga, no? Ang mga tagpalamati ta sa binog nga kalibutan, mga viewers naton paagi sa Facebook Live. How do you do? Kumusta kamo, mga tagpalamati namon kag supporters? Aksyon Hotline. Aksyon ay Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kumusta ang aton sining pagbugtaw karon nga aga o ang akon gali antes sa mga pambukas naton nga mga balita kang informasyon karon nga aga ga-remind lang ko sa public please halong kita kay kahapon puwerte ang kainiton sang temperatura no dito sa Tugigaraw. Do hindi ko magsala ang init kainiton to. Puwerte mo do 50 bala to pila to man. Kay normally ang taong kailanat kini sa 38 ang humidity grabe gid kahapon. So hopefully bangon nga may mga pagtupa sang pag-ulan kahapon diri sa aton na sa Negros kag Bacolod do medyo nang pawan kita pero ang Chimpo la purti gid gyapon ka pa ang Aksyon Hotline. na amo nang aton sining halalungan no kay bangod delikado may tendency ang pwede ikaw kung may hypertension ka bala mao mo gid ang kuan gid ampay niya gid. Aksyon Hotline. Along kita no para ibitar sa ginatawag nga disgrasya. Aksyon Hotline. Ayos no ang inyong mga mensahe, feel free sa pagpadala sa aton sining comment section dira sa Facebook Live. Pwede ninyo mapadala dira no simple malang imuon nyo pwede nyo dira send gilayon ang mensahe ninyo that include sa mga greetings kay aton ginina pagabasahon. Aksyon Hotline. Kag sa mga ka-aksyon tayo galing, ngayon ang mga nagamonitor, nagasunod na pagi sa on-air, di kung why ka mo na internet connection, siyempre hindi ka mo maka padala sa comment ninyo no, sa Facebook. Pero no, why problema? Kaya may ara kita text hotline. No? Ang text hotline natin is 0963-757, again, 0963-757-0874. No? Atong una bala sang nagligad pa to, that text hotline, why na sa ginausar, no kay i-emphasize ko lang kay nagligad,
may kuan sa ako ni, no? May nagsugata kag hambal siling yo ay nagid ko kabati sa ngalan ko ginalawag sa text hotline. Siling ko nga anong text hotline mo ara da? Siling nga mo ni ho. Ay siling ko ay na daan na nagnauyatan mo. Atong sa unab lang nga number di mo patugaliya. Gali kay bag-ulang sa iya nagbalik di sa Bacolod. Nag-tiner sa lain nga probinsya for pila ka mga binulan, tinuig na gani, no? Kag sang pagbalik niya dito, amo niyo, tingala siya nga hindi na kuno mabasahan ang iya mga mensahe. Di ka hindi magkuka sa ulo kapon, amo niyo, 0963-757-0874. No? Para sa nagpamangkot kapon, para nga at least pwede ka na makapadala sang imo mensahe. Ano ang mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Uy, ang Bacolod kag Negros. Amo man gihapon ang nagpanguna no sa kadamuon sang kaso sang COVID-19, no? Ang Negros gid tikapon no monitor ko nga Aksyon next kantong sa Aksyon BBB program. Ang kanduning nga dito putok-putokan sa bukid, may mga nag-positive nga mga medical workers, purtik damo ho. Pero by the way, kapasalamat gid ko na, no, sa mga medical workers ang kanduni, infirmary dira sa clinic ninyo, nga nag-akomodar gid sa akon manghod, no, sa bata sang manghod ko, nga ti ang asawa niya bunag, no, nagligad nga adlaw, naging akomodar nyo gid kag ang baby although ti subong nagapaninguha no nga magka-survive diri sa BAMC sa Bacolod Adventist Medical Center, at least gin buligan ninyo. Amo man ang taga Bureau of Fire Protection sa kanduni, salamat gid for providing sang inyong ambulance. Alagsalang ko nga palabot sa pagpasalamat ko, pero ako yung personal ko ni nga nagapangayo gid no sang pagpasalamat sa inyo sa mga nagpangamuyo sa ako ni Nablos. Thank you gid at least subong medyo stable na ang iya kondisyon, no? Kay station manager Ma'am Nuna, ma'am, dako gid ang nabulig mo kapon, salamat gid. Sabay pa no nga pagi sa pangamuyo nyo again, masigi-sige ni kag magka-survive ni siya. Ano pa ang mga dalagko naton nga mga balita nga aton tutukan karon na nga aga, no? Sa nagapanuwag hindi ko ka kwansimo, hindi ko kasabat, no? Kapila ko na ginon ginasigi niya gyapon dayal, hindi kita ka istorya simo kay gawakal ko diyo. Ano ang mga dalagko nga balita? No, by the way, bag-o gali subong ang presidente sa Senate Board. Why nagali si Sir Ike Carbon, no? Si Ma'am Judget Yap, abo na siya ang panibago nga Board of Director sang Seneco. Ano mga ekspektaron naton na since ka may ara sang changes sa management, sa board sang Seneco, no? Sang una sang nagpresidente si Mr. Roy Cordova, may mga meetings to siya sang una as part of the transparency program niya na gina-invite ang media, gina-invite ang mga nagkalain-lain nga mga stakeholders. Ang tinutuyo, parang ako mag-istorya to siya o pod iya sa mga stakeholder. Kung may mga concern ka, directly mapalabot mo sa management sa Seneco, sa mga engineering department o nagkalain-lain nga department, ginapa-attend yaman sa meeting. Hindi very good. No? Pero ambot sa tiyempo ni Sir Ike, natabuan na galing, no? Si Sir Dwight Carbon, nga ti under kita sa pandemic. So kung mo nga ara sa pandemic, ti kabudlay, no, hindi masyado kahulag. In fact, amuning rason nga kanamo subong nagaproblema nga mga member consumers right after nga ini sila ang subong nagaproblema kay ang iban nagsalig-salig white bayad sa Seneco. So ang
no? Nagkalautdan ng iban sang kuryente. Aksyon Hotline. Kahit siyempre, sa itong tiyempo sa pandemic, kung naghatag ang gobyerno to, nagpanugyan, nga hindi, wala na inutdanay. Pero galing lang, kahit na misinterpret sa iban, nga laom nila, pati ang mga makasarang magbayad, why man na nagbayad mo siling lang hulaton, lang niya magtulutaw, why tiara karon? Kaya naglawig, nag-accumulate, nagtaas o nagdugang ang balayiran, kundi isang ulihi, kung magdakong balayiran, mukibot ka kag hindi mo na madali-dali bayaran. Aksyon Hotline. Mo lang problema, no, pero at least, ang isa din ka sitwasyon, nga at least ang aton sining mga opisyales nila sa Seneko, kag ang mga pumuluyo naton nagapaninguha nga magkabayad, ginatagan man consideration. So under the new leadership sang Seneko, di ba noon taniya kung ano ni ang mga updates ni kag nano mga future plan sa bag-o karon nga Seneko president nga si Ma'am Judith Yap. Aksyon Hotline. At ayon ni Sir Sir Horace Yap. Ayosa. Ano pagid? Ang mga balita, now, ari di gali nagkadto ang Chief Implementer for Visayas sa COVID-19 nagpadulong gali naman liwat kang nagpakigkita sa mga opisyales naton sa probinsya. May ginpanagtag nga handbook sa mga mayors nga ara dira naplastar ang kaundan ang standardized nga ti gamiton ini bilang pagpatigayon sa vaccination program. Tidak ko man pasalamat ni Gob at Bong Lacson, at least may ginatag bala no, sa mga alkalde nga basis nila nga basihan since nga ti subong hindi naton madula o ang isang kasitwasyon nga problema ginagyapon ng COVID-19 sa probinsya mo. Tama cases. Ang handbook ni angon sa pagsulundan kag standardized method para sa vaccination program. Ti kumusta ni paano ni ma-implement? I-check na kay Gob kay very good man sini mo. Kag ang nami pagid sini kay at least ang Negros kag Bacolod waay ginapabayan sa Malacañang, no? Ginaprovidean man kita sa vaccine for the vaccination program sa mga priorities or prioritized sector nga ginatubod sa listahan. At least ang ato lang diri magpadayon taning kooperasyon tani nga ining mga na-overwhelmed ang mga facilities kabay pa tani magbalik sa normal na. Pero lapit na lang pitsa 15 ay doon kung may mga moratorium naman kitang iayoon ini sa nasyonal. Samtang sa Bati Congreg, angot iya sa ginadusong nga pagtunga sa Bacolod sa duwa ka distrito na bato na ni Councilor Al Victor Espino. Taundan sila sa aton sininga pagpangalagan. Online sa hotline. Pero balikan ko lang karon nga and joining us over the phone is Governor Eugenio Bong Lacson. Ay kapitulo, may bago na manggaling nga case dira nga daw may nag-positive nga employee sang Capitol. Ti amo ginani kita maghatag kumbiyansa gyapon na Gob. How are you? Good morning. Good morning, Aksyon sa mga nagapamati, mayong aga sinyo tanan. Salamat gid sa time. Gob, nagtawagin ko kay nakita ko nga ang Chief Implementer sa Visayas nga si Sir Mel, nagkadto naman ni si General Mel kag may gipanagtag nga handbook, no? And I understand mga mayors ato ang hatagan man. Go with this handbook kag mga nano ang mga gin-istoryahan niyo pagid ni General Mel Feliciano nga makabulig para sa province sa nagapadayon nga away naton on COVID-19? Well, it was an effort or an initiative ng Office of the Presidential Assistant of the Visayas, no? Opisina ni Secretary Dino. Ay gina-expect ng national government na they are expecting a lot of vaccines coming in already by mga July, August. Okay. So,
gusto nila na kita diri sa Visayas, Western, Central, and Eastern Visayas, we are not, that we should be ready for a massive vaccine rollout. Kaya right now, very focused no? Okay. Frontliner. So, pilaman lang na sila. Now, senior citizens. So very, very concentrated on certain sectors, no? Okay. Pero once na mag-open na get, meaning to say 18 and above, pwede na makabaton ng bakuna, kay available ng bakuna. Okay. We can expect already a lot more people on a daily basis na gusto magpabakuna. So, they came up with a vaccination manual. Okay. Guideline lang ba on how to go about it, no? How to prepare for the eventuality that we have very big volume of vaccines, and of course, ang gusto natin sa mga vaccines is that na ma-injectionan right away ang atong mga pumuluyo, no? Okay. Siyempre, may mga expiry date man sila ang mga vaccines. So, amo na lang na. So, basically, that was the topic. Tapos na sila sa Central Visayas, tapos na sila sa Eastern Visayas. Okay. And now they are focusing sa Western Visayas. Ay, very good. At least, ang isang pag-idno kay, kung nakita natin ang Negros, and that includes Bacolod City and the whole Region 6, daw ay ginapabayaan sa Malacanang, every time may allocation, o kung may mag-abot nga vaccine, may allocation kita, no, intended for Negros and some other parts of Visayas. Kabay pa nga kung magsinunod na ding madamo paging supply, pero subong gawin lang tawon natin, ang pumuluyo sa Negros is very much interested na man magpabakuna, no? Ay, in fact, when they, there is a Bacolod, when they had vaccination sa mga malls, especially para sa mga senior citizens, nakita mo gidya ang eagerness sa mga tigulang, no, na vaccine. Okay. Nagkadlaw gani ko to sa isa gin-interview. Sini nga nagpapakuna ka, sini nga libre. Correct. Very very typical Pinoy pala na we really have time to laugh, no, to joke around. But yes, I think more and more people are convinced that vaccine is the final solution, no. But then again, I'm not saying na kung tapos ka na pabakuna, hindi ka na malatnan. Yes. Our experts are saying that is still possible. But for sure, it will be a mild case, no? Easy to manage. Okay. But it's still better na ang target natin of 70% of the population ma-inoculate para we will create a herd immunity. Okay. Now, ini nga sitwasyon subong, kung maglantaw kita gov, now since gating cases, may mga areas, no, like for example, Kanduni, the last time there were 0 cases sila, balik sa may mga positive cases. Since kaari kita tunga approaching the middle of May, may mga ginpadangat na mga mayors naton for the possible nga i-appeal naton dito sa national nga mga moratorium na naman because tinudamo nagareklamo gov nga overwhelmed nga mga facilities nila. Okay, usually we will ask for a moratorium, but when you say moratorium, affected all Correct. every LGU sa probinsya. Yes. But we have LGUs naman that are manageable, no? Kaya pa nila, may vacancy pa sila sa ilang mga quarantine facility. So what we're doing now is this. For all LGUs that have no more vacancy, overwhelmed na sila, we will not accept their travelers. Okay. But for those who says yes, we can handle them, we will receive them. Para hindi affected the whole province except na lang, yes, specific LGUs na lang ang maapektuhan. But it is still based on their capacity. Okay? Kung sila mismo masilig na, let's say, assuming San Carlos will say na,
overwhelmed na kami ngayon sa moratorium. Diba si mareklamo naman ng ibang lugar na okay lang kami din. Okay. Patuno namon niya namon constituent. Aha. Amo na subong ang instead of asking for a whole province moratorium, selected na lang depending sa okay. sitwasyon, no? Aha. A case-to-case basis na. Very good. Right now, you cannot travel unless ma-register ka through SPAN. Aha. And the final say now will be the provincial government. Ang Yes. provincial government will be the have the final say whether to accept the traveler or not. I see. Ang role ng LGU will be to identify, yes, he is our constituent, so he can come to Negros. Again, sabi should ask, do you have any vacancy? If they say no, sorry, we cannot. We have to delay. But if they say, do you have any vacancy? And they say yes, Dabo pa kami de, okay, we will accept your traveler. Okay. This is really a very good a choice or option, no? Nga hindi man na ma-affected kay amo ni siyang dukaan popular nga sahi isang ginahimo na sang naglain-lain nga malugar, especially ng moratorium, no? Pero nagligan white at choice to bangod nga the whole province is really needed nga may ana gin man travel moratorium, no? So mong lain ang approach, at least depende sa availability sang every LGUs. Yes. Aha. Kaya kung mag-moratorium sa whole province, after 2 weeks, milibo na tao ang Stranded, sa probinsya. Because Yes. syempre gapila na. Aha. This way, maybe siguro 50% of 50% lang gid ang ma-affected, no? Okay. So anyway, this is a new policy and we'll see how it goes. Yes, Gob. Now, may mga case nga bago sa province, sa Capitol, na ang mga approach na ginahimo kag instruction mo subong kay Provincial Administrator Attorney Ray Diaz? Yes, no. I think there's a case sa Sanggunian na may na-positive. Actually, ang causing is from outside, no? Ang original dala. Okay. Ang index person, I think got affected outside of work, no? Aha. But so happens, syempre naka-report siya and may nalatnan siya na what I know isa. Aha. From this one naman, nag-contact trace kami and just this morning, I got word na negative man, no? So, sige pa, we're awaiting pa more results. Depende na sa results, no? Kung positive, padayon ng contact tracing, no? I hope na minimal lang, but right now, ang isa na balaan ko is mga duwa na new cases, no? Sa Sanggunian Panglungsod. Aha. So, medyo halong gigyapon no? Hindi kita guro maghatag kumpiyansa, bisan magnubo man ang case, ang mindsetting ta, ang kondisyon sa utok tagyapon, ara kita ECQ nga mindset naton, Gob. Yes, so even if, as I said earlier, even if you have finished your double dose, Okay. dapat you protect yourself. By the way, no, for those who are about to have their second dose, experts will tell you na mas may may effect pala na ang immune system natin really will go down, no, especially after our second dose. Okay. So be extra careful. Do not think Superman ka na, hindi ka na malatnan because double dose ka na. No. Especially after your second dose, we were even advised na take a rest, no? Take a rest, not only 1 or 2 days, even 5 days, no? Take a rest because it's only 2 weeks after your second dose na ma-produce mo na mga antibodies pala. Okay. In very big numbers. I see. So on that note, Gob, thank you so much. Unless nga may nalipatan ko kag may tugon kagyapon sa mga negrosanon nga pag-isaksyon na di makalabot from San Carlos to Hinobaan. Go ahead, Gob.
Okay, no, sounding like a broken record. Let's all follow our ang health protocols, no, face mask and face shields. Okay, distancing, and very important subong ang stress din subong ang distancing, and of course proper hygiene. And I also would like to call on the PNP, no, na kadamo balita ng mga illegal na pasabog on the barangay level, no, or sometimes purok level. So please lang, no. Dakpon kita sila dayon, let us be relentless in that, no, because a month ago that was one cause of the spread, no, of our second wave, no, amuto ang sabong, no. So right now kadamo ko ng mga small time sabong. So I'm calling on the PNP and of course the local chief executive na striktuhan to gid, no, ang drive kontra sabong. Sige, on that note, Gob, salamat gid, halong gid permi, and God bless sa imo. Thank you. Aksyon Hotline. Si Governor Lacson, mga LGU da, Philippine National Police, bisan si Governor, worry, kay damong yapon report. May kilala, gani ko nagmuno, siling yan, gani sa, no, sa mga sinda sa Northern Negros, nila ko mag-mention kung diin nga kuhan, kay in fairness sa ilak, budlay mo na nga white at tontomuan, pero siling yan, diri sa Northern Negros nga syudad, nakalabay to siya, mga tao sa sinda, yan, no, bit-bit biyag mo. Sa kilid, niya sa katuban, butang-butangan nila to, waya galera, ya, butangan nila hawanan nila tublaw, kag dito sila magtililipon, pila lang ka tao, of course, kung lang tawon ta, kung mag more than 10 kamuti, gathering da, may violation na Aksyon Hotline. Takdan mo lang manok, no? Sila mo lang mismo ma-designate sang ano ganing tawag siya na Toto Richard Cantire. Inam lang manog kundi mag siya pulay na, ano gani? Sentensyador, no? May sentensyador lang nga amo na masintensya kung sino lang daog. Ayos na. Postaan na lang Sinya pang kuwalan niya, pang sabaw-sabaw lang. Aksyon Hotline. Di siling ni Gob, hindi na please, o tatanyo na kay kadamo na sang report. Actually, amo rin isa sang incident nila sa may ilog last time, nga nang in super spreader, nga hasta Tagala Castilian na, nangalamot ka pamulang to, kundi nagdala mo ang pasdim sa to. Aksyon Hotline. May ara man to case sa Northern Negros nga may nagpamulang man, asos ara imo contact tracing portigali kadamo sa mga kaladtos bulangan. Aksyon Hotline. Di mayo ni subong kay siling ni Gob, no, sa pulis. Ang pagsunod sa health protocol importante, no? Ang pagpatuman sa mga regulasyon dapat gid pati gayunon. Agod maka-avoid kita sa mga problema katulad sini. Aksyon Hotline. Ang pagtaas liwat sa cases, ang second wave amo na, no, ang ginakabalak-an naton or ang paglala liwat sang kaso sang COVID-19. Aksyon Hotline. Dugay-dugay mga mensahe niyo ato ni basahon. Good morning gali. Dira sa area sa Barangay Banago sa araman sa Purok Bulinaw, no? Gamonitor gid si Helen Sipat sa Purok Tangigi, si Marco Tanyo, Marvin Alabado sa Purok Lison, si Agnes Alisen ni siya. Sige. Teresita Lidesma, Maria Victoria Diana, Erlinda Iscosio, Erna Buot, sa Purok Tahong, araman si Jimmy Talaver, kag Teresa Natar. No? Tanan sila ni monitor. Salamat gid sa inyo, halin kay Tuto Rico. Aksyon Hotline. By the way, kahapon day off naton and today, nagumpisa na gali ang ginapatigayon nga election survey. No? Ang pre-election survey, Aksyon Radio Bacolod, desisyon 2022. Amo ni siya, no? Ang panibag-o karon nga program nga ginahimo activity sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ginaklaro ko lang ining ginahimo karon sa Aksyon Radio Bacolod nga pagpatigayon sa survey, actually iniya gasto kag personal, no, nga ginpunduhan sa Aksyon Radio Bacolod, nag-utilize sang mga empleyado diri sa Aksyon Radio. Kami ang naghimo sa actual face-to-face
nga pagkuha sang survey sa mga strategic areas sa syudad sa Bacolod. May mga survey personnel gid. Naging maid-id na sa pag-tabulate sa mga datos. Kag ini siya gin-discuss thoroughly, nag-agi sa lamisa sa news director para sa presentar no sa final result. Kag ti isa ini nga tinutuyo nga ti malikawan ang pag inimpunanay kag paslangisag sa mga result. Aksyon Hotline. Pero klarohon naton nga way ni sang organisasyon wala sang politiko kung sino man nga behind sa sini nga survey. Actually, ini nga survey lang tinutuyo sini simple lang. Number one, para may maluan ta ang pulso kung sino ang kursunada sang tawo nga magpapili kag ginapensar nila mga probable candidates sa palabuton nga eleksyon. More than a year pa man sunod pa man nga tuig. Aksyon Hotline. Amo na nga kunatagan kamuda kung may mga personnel sa Aksyon Radio magkantusing nyo, you have your choice no, sa paghimo sang pagpili, no? Paghatag sang inyo personal nga mga assessment or personal choice kung sino man ang gusto ninyo sa survey nga kandidato. Kita mo nagguluwa ganin niyo 14 ka mangalan sa congressional candidates ang nagwa nga ma-probable candidates sa sining election survey nga gikandak sa Aksyon Radio Bacolod, no? Tiya mangalan din nagguluwa do mga kilala na mga daan kag ang mga nakaagi man papili di sa Bacolod ti given na ya. Kaya tao siyempre maminsar ay di sila guro may possibility nga magpapili liwat, no? Ti klarohon ta na sa mga nagapamangkot ti ini nga survey inisyatibo sa Aksyon Radio Bacolod kag kung ako gani isa abi ka supporters or isa mismo ka kandidato lipay ko siling niya mabalkas ka galingon mo survey sa Aksyon Radio Bacolod to mo ni gagwaon and what happened. Amo na ganing iban nga engage sa ginatawag nga political balloting, ginahimo nila na siya in order nga mabalaan nilang pulso sa tao. Tiyari namin ni kay tao mismo niyo ginakatuan sa Aksyon Radio Bacolod. We are conducting this kind of survey in order nga himulsuhan kung ano ang kursunada sang tao. Hindi niya mo tamalon kung manguna ka sa survey. Amo na lang result sa buto mo sa palabuto ng eleksyon, no? Amo na siya ang pulso sang tao nga ginapatian nila ang kag posible suportahan nila sa palabuton nga eleksyon. Tilawig pa man meaning may guide ka kung ikaw kandidato, may guide ka kung paano ang approach ng imuon mo nga at least makadaog ka sa timpo naging kagadlaw sa eleksyon. Aksyon Hotline. Correct? Notice ang konsumong parang mo bara kay imo ni karandadi. Ang iban nga nagumpisa na subong pinanagtag bla libot-libot. Kag mga hatag na kung ano lang mahatag nila sa publiko. Ay sos, lawig pa, sunod nga tuig pa to. Lain pa gini ako aktual na gini may kampanya, naging kag may official na nga nag-file sa ila certificate of candidacy nasa diya pa gina. No? Siling blasing iban niya kung sa basketball pabasi mawadaan kita floating. Aksyon Hotline. Sa ulihi siling niya kung ara na lapit na lang sa inangan mawadaan ka pa hangin bala. Okay lang sa ginawa mo ang hangin nga ginambal nila singlati eleksyon niya gastuso mo. Aksyon Hotline. Na mawadaan ka ganing pundo kalabay mo gid. Kabalo kang eleksyon ni uluwas sang kwan mo, tingwaan mo nga mapanghatag sa tao. Sa tutuon lang, tiyempo eleksyon subong. Daw ka butigon mangguro sang kandidato magambal nga way ang guideline ginatag sang gumilik amo na ng gastuhon. Abi, sino nga kandidato na magtindog nga magambal nga ako? Ang akong gasto, santo gid sa ginmando sang gumilik. Abi, sino nga kandidato nga kapin pa nagdaog sa eleksyon nga magambal nga ay ang ako niya gastos ang simpo eleksyon niya portiya gamay gid katama i-compare sa gina-required na bisang kumilik amo gisunod ko gid hindi ko yung pati Aksyon Hotline. kaysa tuod lang ining eleksyon subong kung basyan ang guideline nga mula nang dapat ang gaston boss kada butante hindi ka magdaog
Ha! Hindi ka man daog ligat to eleksyon ngayon. Tag sa kalibo to din sa Bacolod, di ba? Na sa iba niya maparehistro ko. Kay sini nga eleksyon, basi mag 5,000. Ay, kalay! Tiya bakon mo na. Tiya mo na nga siling ko lawig pa ni. Lawig pa. Kag ang aton lang, sa nagapadayon namon sa ngagin kadak, ako nagapadayon nga election survey, at least sige-sigiyo namon ini to inform the public, to let you know, anong pulso sa tao? Sino ba lang probable candidates? Ano ba lang paglantaw sini kag ayhan? Ang mga malakip diri sa pre-election survey, gagalan nila malakip di, ma-decide nila ba magpapili o kung mag-file sila COC? That we do not know. Ano man ang ilang panindugan, sila na iya ang makahimo sa desisyon at the end of the day. Aksyon Hotline 2006 Going WAD for Best Public Affairs Program for Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Dr. Pinoy Squalin. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailangan
kailan at saan ka dapat magpabakuna. Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vacunation! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vacunation! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vacunation!
Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna,
Kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lang... Ayos pabalik na din sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, Aryo. Mga mensaheng inyong ginapadalag karon na nga morning. Isa-isaw ko lang niya kay mahina ang kalaban. Ang malamutan ko lang kay please ang iban be kung magpadala mensahe. Hindi lang tama kalawigin. Parang hindi man tama atrasar, no? Madagan man linggo ang iban, nga mabasahan taman. Kay, kung may ang inyong mensahe, purti kalawin ko kay isa, kadelay kita Okay, nung ed gulmatiko, nung ed mau pasensya, kay bangon ba lang kisa ginagamit sa pag monitor sa Facebook Live, ang aton nga cellphone, uli ko permi mabasahan ang mga mensahe nung ed morning dra. Hoping and praying ang atong taning lokal nga mga opisyales kung hindi lang magsunsunod sa national sitting leaders that master di patalangay, di intuanay, di kakuyay at the expense of hopeless, helpless, and desperate Pinoy, especially senior citizens. Ay, grabe ito, no? Subong din maintindihan kapin pagin nga ding kakita imo yaman
may mga dowak bawi nga daan kung kaisa ang mga lideres tas nasyonal, no? Kaya na lang mga statement kung kay sabi mo sigurado na gid may ara gali pagbawi. Even the president, even the president of the Republic of the Philippines, di may mga statement kang ginbuyan sa President Tigong nga kung kay isa ginabawi niya. Sige lang pati mga muya sa ginambal ko. Di kisa mo ng mga joke balang sabi mo kung sigurado na gali kay ang punta sa sugilanon bawion. Sinya joke lang gito no pati-pati kay muya ay kalain. Ti ang pagka-statesman bla ginablang kung nagahambal ka kang isa ka leader ang tao ga pati mo, no? Kung anong ginahambal mo amon ang ginapamatian nila. Pati sa ulihi basi kon mambalang tao dali lang. Latong tanay kay basi pagsunod nga adlaw na may bawi ay bla. No, wak bawi bla. Ay, ang debate, subong sadya, ang istorya sa debate, nga primero, ara lang kay Carpio, kag kay President Duterte, subong nagkuryentehan na inangasta na sa iban itong mga tao, ang hinangkatanay, ay, ano niyang opisyong ilaman? Madam Elizabeth, malagagamala, sininga siya, prayer is the most powerful weapon to surpass all the trials in our lives. Yes, ma'am, I really agree. No, kay experience ko na namon sa anak sa akong manghondo. Salamat gid, no, ma'am Elizabeth Malakagamala. Good morning man kay Jocelyn Miagano Adams. Jocelyn Miagano Adams. Birthday niya subong ko, no? Siling ni ma'am Elizabeth Malakagamala. Lilia Taton, good morning, monitor kami di sa Gardenville. Stay safe. Lang sa tanan. Evangeline Gradas Baterna. Yamay nga gada sa barangay Yubo kay Nunoy Valentin Baterna Jr. kag Aliyah May Althea Rose. Eden Carl, Baby Rose. Eden Carl kag Aprik Sausa. Ay, salamat. Good morning. Cory Vidaha from Kuwait, Dilia Liabe, salamat gid sa Tarito Heights ni sila galing ka monitor. No? Si Annalyn Hadenbag. Amo na, ma'am. Sila nga, congratulations. Hopefully, meron na sila online payment tani sa Seneco to prevent crowded. Actually, may ara sila online. Ma'am, kung galing sa mga mall, blang kadto ka to, may ara na silang accept sila o nagabaton bayad. Pero ang namin na pagindya online nga inang way na black one way na sang no need na nga may appearance ka ba to magkita ay pa kundi online payment i-check na no may man nga idea pro abi kon kwanta na no hibaluan ta na kun ano gid ang future plan. Sir Noel Amar, good morning. Thank you gid. Si Sir Fernandini Quadernal, sir, thank you gid sa prayer mo kag sa support. Anyway, though medyo okay pero ara gyapon sa ICU, no, ang hinablos ko. Sige lang ang balayaran, mga kwanta lang na. Ang namiang ko man lang na sa kwan bala sa BAM. Siya kay at least may istorya mo yung management nga medyo makayo ka. Tuod man, in fairness sa ila, kasi iban nga hospital, makaistorya ka pa na sila sa management. Bisan mga doktor nila, no, mga matarong na yung, inabla makahatag konsiderasyon. Amo ang mga nami mo. Inastoryan ta ang kwarta ni makita malang. Pero kay Aksyon Durel, pilak milyon na ni naglabay sa kamot ya. O, nga kwarta. Di makita talang na niya. Inang prong kabuhi isang tao kung wala gani. Bo, sus, madula. Ay, hindi na mabayaran kapilak. Sa ulihi, magmadula tas kalibutan dululungan kita magatubang to sa aton sini tagtuga makuton ka na nahimo mo sa duta to sa didto ka o may buligan to bisan way kwarta to kumo nga singa dali lang nya madira nya nami si madira niyo kay doktor niyo
Ang ginbuligan na to, hawot-hawot ang kwarta. Tigaling kay ginsalbar yung kabuhi. Very good ni siya. Aksyon Hotline. No, nami. Sir Nanding, salamat Sarah, no? Ang akon manghod sige lang tol pakabakon, no? Mangita lang tayo diya. Ayun ta sigom nga hulamuntang Karabaos Lagun kay gibligya kon duway na gid. Islan ta lang siyang tinday tatay kon duway na gid. Ang importante nga makasurvive lang si baby, no? Kay subang ni siya nga akon manghod. Aksyon Hotline. Thank you gina. Thank you sa mga prayers ninyo. Kay especially kay SM, kay Ma'am Nona. Salamat gid Ma'am, no, sa bulig dako gito. Amo gito gapon ang kinanglanon Aksyon Nilmar mo. Ang bulong lang nga kapon gid nga tinasalbar ya gito. Ang kinanglanon nga bulong sa iya nga kwan siya mo, nga kumbulsyon bla. 1 day old nga bata, ano niyang persaya ba? Aksyon Hotline. Oy, kay Tita Minda Bombasi, Tita Minda Los Viminda, Marafil Bombasi, ang tiya namon das Manila. Morning, nga-monitor man siya sa FB Live. Salamat, Tita Minda, ha? Ayos, ha? Ari pa si Jubal Trinidad, Corazon Labrador, Annalyn, anabasa na natin. Raymar Hicano Haliasgo. Si paring Chupoy Magbanwa dira sa sa may Macau, China. Arap ang monitor si Tita El Malusok Polidario, si Major o retired Major Paterno Toralba. Noel Almar, siling ni Sir Noel Amar, siling dira sa Bacolod, no? Sila ni Perla Derla and Mickey Amar. Ang classmate ko, paring Kirobin Tuto Mayang. Kumusta ka mo dato? Aksyon Hotline. Ara man, ang ginamin gali ni Ma'am Annalyn, siya like GCash payment. Ginapangita ko pagaling, Ma'am, ang number din ni Ma'am Judget Yap para nga maka-interview ta siya. Lito Dayap, salamat. Corazon Mangana, Nonoy Andan, Noy Erwin Gonzalez, Maria Teresa Hopelinia, Roy Santiago from Victorville, California. Ay, salamat din sa California. Nagpadala sang stars of 45 stars. Salamat. Si Madam Arlene Belgorio, 45 stars man. Si Andrel C. Rijes, nga monitor, nga pamati siya kuno. Ruel Sales, Madam Heaven Rosalina Arillano Espadero, Tomas Bruniola, nga monitor man. Alex Montesa, uy, good morning. Sabala Ninoy loves you. Ay, gili, ihado ni Sir Alex Montesa. Aksyon Hotline. Sir Alex pa. No problem na iya tagaan yan din. Yada iya planggay niya taga ni dugay-dugay naman pamahaw. Aksyon Hotline. Salamat kita no kay Ma'am Vanessa Mayoman, Kelly Jelly. Thank you gid sa inyo. Nining Mugarubok, layo mo ni kinining ay. Para sa nining sa kwan, sa BAGO. Aksyon Hotline. Neng, hidlaw no kung kalipat ko sang itsura ni Nining Mugar, no? Si Alex Montesa, siling nga, condolence sa Familia Madrid sang Mabini Cural, Barangay 30, ang pagpanamyaw halin sa Guillermo Clarito. Okay. Sige, extending our condolences sa pamilya. Kay Joy Drilon, good morning, Bilin Salao. Oy, si Primo Ilino Serna II, kumusta dang South pare? Kag si Jean Rodriguez, good morning man. Salamat sa pagmonitor. Alas 9:09, i-check ko lang kung basi available man. Karon nga aga si Councilor Al Victor Espino, liog lang ko Aksyon Doors, basi tawgan ta siya kay nabato na nilagling sabat, kag tinano na nung process ni man, kundi nangayo to sila sang no official bala, nung statement, ang communication. So, nag-abot na, halimbawa, nabato nilang sabat siyang talatapan ni Kung Greg. Yung next question, diri na nung matabo, no? Ang sunod nga himuon. Ang council matalakay sini, and then, marang ginistoryahan diri among pagtunga sang City of Bacolod into 2 districts. Duwa ka distrito ng Bacolod, kung madayon, galing ho next year election na. May mga election banning mo. Ang time constraint,
tiyan mo na ang isa sa mga worry nga basi hindi matigayon ini. Tilantawon ta ko na no ang pag ano kadasig ni ang proseso basi kung may ara man nagpasalig nga magabulig bla no magabulig especially sa Congress. Tiyang Congress may duwa ni kapanalgan, House of Representative, ara man ang Senate. Depende na sa ila kung sino mabulig sponsor sini, no? At least matigayon bla, no? Ang pagtunga. Tigaling din di ko no available sa mong si Councilor Al Victor Espino. So check ta lang na basi kung may mga development siya. When we come back karon istoryanta, parte pagkinsinay ko ang pagpungko sa bagong liderato dira sa nabilin nga magginutlo sa aton program. Alas 9:11. Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagbalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong ang kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental. Ayos, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:24 na. Ay, si Ario, pinapaging kamaminsay, no, alang-alang ginang signal, no, ni Councilor Al Victor Espino, pakarunan lang na siya, no, kay Sandya Manimo, kay Sir Rayjan Tan Villalon, ha? Good morning. By the way, in behalf gali isang Aksyon Radio Bacolod, nagpasalamat kita sa University of St. LaSalle, no? Sa management, kag sa mga estudyante dira sa University of St. LaSalle, matapos nga ang Communication Society Honors, ang Communication Society sa UNOR, napilian galiho
ang Aksyon Radio Bacolod, gin-single out diri sa ginkilala as AM Radio of the Year. No? Ang Aksyon Radio Bacolod, bangod man sa versatility, prominence, relentless, ari siya galiw, parang klaro, kay ko, buro na ginang kalimutaw ta sila nga. Salamat gid no, May 11 ini nga date. So again, sa University of St. Lasal, thank you so much kay sa pagkilala no sang Aksyon Radio Bacolod, no, keeping in step with the rest of the world this year, the 20th Believe Award or Awards Ceremony. The Aksyon Radio Bacolod, sa nasiling ko na AM Radio of the Year. Tina part sa among dedication and pagpaninguha no sa nagapadayon nga public service sa inyo nga amon mga tagpalamati. So salamat sining nga award no, sining certificate of recognition pagkilala sa Aksyon Radio. Ini makuan pagid, ini restasyon magamito namon ini as an inspiration para sa pagpadayon nga magserbisyo sa amon sini nga mga tagpalamati. Kabalo kati ang radyo hindi man sa tanan nga tiyempo, tanan ma-please mo. No? Hindi man ang tanan gid nga tawo maserbisyuhan mo. May mga limitation magkita mo, pero salamat gid at least ara ka mo nagasalig kang nagasuporta sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid no, permado ini sa production manager nga si Juan Roth Hirongka. Paula Juan Diquilia, director, kag Rene Hinohalis, instructor events manager. No? Salamat gid, salamat sa sininga pagkilala. Ayos, galang yung mga nagikot tiyempo ho. Salamat gid sa inyo sininga maka-aksyon naton nga nag-upon karon nga agad diri sa aton sininga pangalagan. Oy mga pulis sa probinsya, ang abal ni Gob, bantay niyo, kinamo kuno gabulang sa kapurukan ha. O basi lipat ka mo. Ang isaging nga ginapasalamatan ko luwas kay SM. Of course, salamat man kay Sir Nanding Quadernal no, sa mag-asawa nga nagabulig sa aton. Not only financially, kundi sa pagpangamuyo. No? Sa inyo, sir, ako dako gid pasalamat kuya nga nakilala ta kamo kag sa inyo padayon nga pag support gid. Salamat. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule
tao ara sa imo. Honorably ka pa. Ang mga gani nga kinanglan, kung nara ka sa gobyerno, hindi ka magtiaw-tiaw nga inang manginuwak bawi ka sa desisyon mo kay because sa ulihi, basi bisan nung ihambal mo, hindi na magpati ang tao. Aksyon Hotline. Morning lang kay Toto Jo Marie Valderrama. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.